Linis. Lahat. Palipad hangin. Ubos lahat, linis. Linisin na linisin. Kung ikaw nagkaganito. Sige, magmatigas ka sa loob ng katawan niya. Magngiti ko, bigyan ng init. Amen. Sige. Kala. Kilala mo si Kristo? Opo! Itakot ka sa kanya. Aalisin mo yung loob niya sa katawan niya, hindi? Kalas. Kalasin mo ng kalasin niya. Sige. Kilala mo si Kristo? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Nawala na. Nawala na yung palipad hangin. Kunti na lang. Kapitik na lang. Gagaling ito. Linisin ang buong katawan. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki? Kalas! Galit to, nainggit ka. Nainggit ka sa kanya, nagagalit. Babae ka ba lalaki? Babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Tao ka hindi? Tao hindi? Sige, kaya. Kilala mo si Kristo? Babae ka ba lalaki? Hindi ko alam. May anak ka wala? Wala kang anak? Wala. Galit ka sa kanya, nainggit? Spirito ka elemento? Hindi ko alam! Masakit! Kala! Babae ka? Hindi ko alam. Masakit! Hindi. Pag hindi mo tinanggal yan, nagagalit ka ba sa kanya, nainggit? Sige. Wala ka kakwenta-kwenta, ayaw mong salita ha. Kalas! Ubusin mo na ubusin yan. Pahirapan ka na pahirapan. Ito yung kamay niya. Sa araw na ito'y tatapusin kita. Gising. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, lakasan mo. In Jesus' name. Amen. Amen. Inom. Hinga mo na malalim. Sige pa. Isa pa. Okay, no. Last pa. Ano paramdam mo ng katawan mo? Mabigat magang? Ha? Yung ipit, ang sakit sobra. Huwag mo intindi yung ipit, pati lang yon. Ang tinatanong ko kung masakit, magang yung pakiramdam mo, mabigat. Yung mga pamo, tingnan mo, nawala yung pamanhid. Kunti na lang.
Kunting-kunti na lang. Yung pakiramdam mo sa katawan mo. Anong pinagkaiba? Parang ano? Magaan. Magaan? Puka rito. Mami mo na yung hindi niyang ipit-ipit niya dahil wala na sugat yan. Relax mo lang yung hangin mo. Muna sa mulo mo wala sa kamo. Ano pa daw ngayon sa sarili mo? Parang ano? Parang ano, oo ka lang ng oo ano. Magaan naman po yung pakiramdam ko. Parang ano? Anong pinag-iba sa katawan mo ngayon? May nagdarasal sa'yo. Tingnan mo yung posporo, wala na sakit. Ano kami? Hindi yan. Pikit. Pikit. Wala na. Hindi ka tulad kanina, di ba? Wala na yung nagdarasal. Ha? Mahirap magbintang. Ayaw pakiusap na parang gusto sa akin. Straight. Apa ini? Belak. Belak. Ganito. Nabantin ko ito mo. Sige pa. Yan. Para hindi mabalik pa pag tumigas. Sige. Babay pa. Baba. Baba pa. Okay. Sige. Tayo. Kapalan tayo. Ano nga naman yun? Higa ka rito. Parang doon sa pamo. Dahil higa. Check natin maigi. Ano pakiramdam mo? Kahit nakahiga ka. Ano pinag-iba? Lalong gumagang. Gagang ng gagang yan kasi buwasa na yung hangin lahat eh. Relax. Relax. Papel lang yung nakakabit sa'yo. Umiinit ng todo. Wala. Pantay na. Jangan na. Jangan na. Wala. Relax. May na. Jangan na. Maganda galaw. Tagilid. Hinga. Balik na yung katawan. Hinga. Isa rin din. Ayo. Baba pa. Una. Kaya Megi. Mas magaan ang pakiramdam mo ngayon kaysa kanina. No. Ano? Ano pinagkaiba? Pakiramdam mo? Yung mga paa mo? Swim mo? Ano pinagkaiba? Nawala yung sakit. Nawala yung pamamanhid. Palipad hangin yan. Kilala mo siya. Kaso ayaw bigyan ng gusto. Kilala mo sila. Magkakilala kayo. Pero bawal mag-isip. Ayaw sabihin ng aking ama. Ang importante, nabawasan ba yung sakit? Hindi. Nawala ba yung sakit mo? Nabawasan lang. Nabawasan. Antay mo.
Ubusin mo na itong tubig. Kasi konti lang ito eh. Gumalaw yung tubig. Ngayon maglakad ka. Doon natin matetesting yan pag naglakad ka. Nailo ka hindi? Sige, try mo maglakad. Tingnan mo kung anong pinagkaiba niya. Kung ano yung sa paa mo ang pinagkaiba. Anong pinagkaiba? Sige, tok-tok mo. Ano? Nawala yung pamamanid? Nawala? Konting-konti na lang. Salamat kay Kristo. Naitutok-tok na sa lupa. Pakanting ko ba? Pag in-stretch ko po, kinikisig agad ako. Ngayon, hindi. Subukan mo humiga. Dito natin yung malalaman. Kasi masyado masikip yung pantalon mo eh. Ganun ang kamay. Baba mo eh. Ibu ka na konti. Yan. Huwag mo siya. Ay lang. Di ba? Wala yung sakit. Kasi kung masakit yan, hindi mo ito magaganyan. Pangalawa, hindi mo ito magaganito. Pangatlo, kung tapatan ito, hindi mo ito matibig ng ganyan. Oh. Nakasagad yan. Oh. Dapa, para malaman mo. Kasi kung masakit pa yan, napandapa. Hindi, tama lang yan. Kung masakit pa yan, ito. Kahit siko lang ginagamit ko. Wala, di ba? Kasi kung masakit yan, hindi mo ito magaganito. At hindi mo ito magaganyan. At hindi mo ito magaganyan. At hindi mo ito magaganito. Ibig sabihin, wala. Kasi kung masakit dito, sinisiko ko na to. Kahit saan ko, kahit hindi, nagdagan ko ng daganan. Walang reaksyon, di ba? Okay na yan, salamat kay Kristo. Lakad mo ulit. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Magkakalaman niya kung sa lakaran. Kasi, ano pinagkaiba? Lahat kasi nagagawa mo yung posisyon na gano'n. Ano pinagkaiba ng paa mo? Magaang? O, di ba? Sabi si may nagdarasal lang. Magaang na. Salamat kay Kristo. Kaya man yung nagpapalipad hangin sa'yo. Huwag ka nang isip ng isip. Importante, gumaling ka.